Alright. Okay mga papi, good morning. So, tagal-tagal tayong hindi nakapag-upload sa YouTube, ano. Na-busy ako masyado sa aking mga racket. Kailangan mag-ipon kasi may pinag-iipunan ako ngayon eh. Anyway, so ngayong araw pupunta tayo ng Santo Domingo, Albay. Okay, so from Naga to Santo Domingo, Albay, sabi ni Bex, siguro mga 2 oras ang babiyahin namin. Okay, so may meet and greet ang lahat ng mga, ano tawag dito, ang mga motovloggers, tapos sanction ng DOT. So biyahe muna tayo mga papi. Wait, magpapagas na ako. Full tank boss. Premium. Pero ang sisa po yan sir, 400. 400. Ego akong ano, discount. ABS na. Ito sira po, di power. Oo. Alright, so take off. So ayan so makikita nyo BMB. Okay, so kasama natin yung mga kasamahan natin sa Bicol Moto Vloggers. Alright, shoutout sa inyong lahat. Pops Earl, Idol Bolibs, and Biyahe ni Bex ang mga kasama natin. So sa Bula, dadaanan natin si DY Vergara YouTube. Okay, so sabi ko nga kanina, pupunta kami ng Santo Domingo, Albay. Parang meet and greet ng mga motovloggers. So chance na natin to para ma-meet yung iba pang mga motovloggers dito sa Bicol. Okay mga papi, so na-miss ko talaga tong rides, ano. Matagal-tagal akong hindi nakapagmotor actually. Magdadalawang buwan after nung operation ko. Tapos na busy tayong masyado sa mga trabaho, sa negosyo. So nagkasabay-sabay siya. Actually hanggang ngayon busy pa ako. So talagang nung nalaman ko tong ride na to, talagang pinush ko na. Sabi ko sasama talaga ako. And then talagang binakante ko yung schedule ko ngayong araw. Kasi gusto ko talagang sumama. Kasi hindi na nga tayo nakakapag-ride, matagal na, no? Okay, so on the way na kami mga papi. So mag-enjoy lang kayo dyan sa panonood mga papi. So sa mga hindi pa, sa mga bago nga pala sa YouTube channel ko, nga pala si Daddy Moto, ano. Gumagawa ako ng mga content tungkol sa mga charity ride, tungkol sa mga trail rides, sa mga long rides. Tapos bumabiyahe din tayo para makabisita sa iba't ibang lugar dito sa Camarines Sur. Goal natin yan, ang maikot ang buong Camarines Sur. Alright, so welcome sa mga bagong subscriber ko dyan. So ngayon pa lang nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa pagsusuporta nyo sa akin. Okay,
So update ko kayo, babiyahe na kami. Enjoyin lang natin tong ride na to, ano. Let's go. Ayos ang pangalan ng bus na to, no? Rosing. Bagay na bagay sa kanya, no? Kasi alam mo ba yung pangalan na yan? Ang pangalan na Rosing ay isang bagyo yan dito sa Bicol noon na napakalakas, ano? So bagay sa kanya, no? Parang binagyo na rin yung condition ng bus tagilid nun, no? Mainit. Ow. So, dito sila nag-iintay. Sir. What's up? Sir. Kadakol pa lang ka managalat tigdi eh. Sir. Ano na lang si Golden Vlog. Golden Boy pala, din niya na nasabay. Ano na napaparang ba? Alright mga papi, so andito na tayo sa Nabwa. So ayan na sila Boss DY, may mga kasama pa sang iba. Ayan, so may inihintay na lang kaming ibang motovloggers din na galing dito. Tapos aalis na rin kami 9:30 na ata, mag-aalas 10. So hintay-hintayin lang namin, tapos siguro diretso na kami. So yan. So maganda yung panahon nakikisama. So sana dumiretso siya hanggang mamayang hapon para naman hindi hassle. May mga dala tayong hindi pwedeng mabasa. Alright. So hintay-hintayin lang natin sila, tapos makakaalis na din kami. Dumaan na kita makakarakan pa di So sa Aguas Farm, libre na daw yung entrance. Tapos sa pagkain naman kanya-kanya na lang. So sponsor daw yun ng may-ari ng Aguas Farm. So ang Aguas Farm pala mga papi, siya parang mini zoo daw. May mga giraffe, may mga pagong, may mga buaya daw doon. So bigla nga akong na-excite, hindi ko alam na mini zoo pala ang pupuntahan ko. So parang na-excite ako na makarating sa Aguas Farm. So tignan natin mamaya pagdating doon kung ano yung mga hayop na naandun. So baka makita natin doon si Motospeed. Hayop na yan. So tignan natin kung ano mga makikita nating hayop doon. Sana makita natin si Motospeed. Shoutout sa'yo, Paddy. Okay. So alis na tayo dito sa Nabwa. On the way. Biyahe ulit tayo. So ayan mga kasama natin, mga motovlogger din yan. Ayan. So mas madami na kami ngayon. So mas maganda na ang biyahe. Ayan si DY DY Vergara, si Three-Legged Moto Rosso TV. Hindi ko kasi actually, pasensya na mga boss, hindi ko talaga alam yung mga pangalan ng nyo. Pero shoutout sa lahat ng mga kasama ko ngayong araw. Malulupet na mga motovlogger ngayon sa Bicol. Let's go. Alright, nasa Ligaw na tayo mga papi. So takbong dance lang tayo. Ayan 60. Ganyan takbuhan lang. Wow. So ang ganda dito mga papi. Yeah. Albay. Welcome Barangay Basag. Basag ang ato. Basag, yan
So andito na tayo sa Aguas Farm. So napakainit, putang ina. So may bad news tayo mga papi. So unfortunately, yung front cam natin, yung nasa unahan, nabasag. Ang ina. Siguro tinamaan ng bato or kung ano. Hindi ko napansin eh. Ngayon ko lang napansin. Kanina lang nung kumakain ka. So anyway, gumagana pa naman siya. Tinry ko, gumagana pa. So ayan na, yung Aguas Farm, ayan oh, kung makikita nyo. Ayan. So nandun yung stage, dyan yung stage. Tapos ito yung mga booth. Ayan oh. So mamaya na tayo mag-iikot-ikot kasi napakainit mga papi. Hindi ko kaya mag-ikot-ikot kaya napakainit, sobrang init. Magpapahinga muna tayo. So tignan natin kung ano ang mga ipamimigay nila mga paraffol. Pero sa helmet daw, sa ibang paraffol, hindi kasama, hindi pwedeng sumali ang mga motovlogger. So ayun na naman, hindi na naman tayo pwedeng manalo. Wala naman tayong chance na manalo ano. Anyway, ang pinunta naman natin dito is para makita at makilala yung ibang mga motovlogger dito. Sir, yan o, Katropa Motovlog, shout out. So ayan. So magpapahinga lang tayo, tapos tignan natin kung ano mga mangyayari mamaya. Dito na tayo ano, aabutin hanggang mamaya. Alright, so ayan na mga papi, nagsisimula na yung program. So may mga pag-games sila sa mga couple. Eh hindi tayo dyan pwede, wala tayong kasamang couple. So shout out kay Chef Sagmaw TV ano. Yan ah. Yan. Kadi mo to. Lupit yan. So si Chef Sagmaw yung nakapasok siya sa content creator, content wars ng Kobe. Tama ano pa di? Tama, putang ina. So sila yung ano, anong place ka? Top 15. Oh, top 15 yan si Chef Sagmaw ano, napakalupit. So sa pag-audition pa lang napakahirap na. So isang pribilehiyo na kasama natin to dito. Wow. Nakasama natin siya unang beses sa Kagraray nung kasama namin yung Team NMAX, di ba? Grupo NMAX. Okay, so tingnan natin yung lugar ng Aguas Farm. Walk tour. Ang may-ari pala ng Aguas Farm is si Herbie Aguas. So siya yung director ng tourism ng DOT dito ngayon sa buong Bicol region. So nag-announce siya kanina na lahat ng motovloggers na naandito is libre sa entrance. Tapos may discount pa sa lahat ng amenities nila dito. So napakalupit. So thank you Sir Herbie sa pagbibigay nyo ng ganitong klaseng oportunidad sa mga motovloggers na katulad namin.